Hello everyone. Uy, ito si Chelsea. Papaliguan natin siya. Uy, takot sa tubig yata itong doggy ko ah. Uy, ligo ka ha. Take a bath. Ligo natin siya. Nalaga. Ligo natin siya. Chelsea. Uy, ligo Chelsea oh. Take a bath. Tayo paligo ng Shih Tzu. Mantot na mantot. Okay, paliguan natin yung ating alaga. Ayan o, may chan. Ayan o. Ligo. Take a bath siya. Good boy, good girl. Babae siya. Hindi siya ano. Babae itong alaga natin. Nandito tayo sa may labahan namin at siya naliliguan. Bait to, bait. Bait ka ligo eh. Naliligo ni Papa eh, no? Bait. Alam ni Papa, no? Sit. Makulit, palupit. Sabon na. So may sariling sabon. Bali yung tubig natin may kasama ng perla yun para mabango. Ayaw mo tingin sa video, Chelsea? Para ganda ka? Tingin ka sa video? Ito, kala mo paano malaki. Pag na ano yung balahibo niya, patpatin na siya. Hindi siya katulad na ibang aso yan. Alam mo malaki siya pag maraming makapaling balahibo. Pero patpatin naman to. Parang bango. Napaligo lang siya once a week. Hindi pwedeng maligo to araw-araw. Baka magkasakit ka siya. Sabi ng mga vet. Saka yung tubig niya hindi masyadong malamig at saka mainit. Maligang ka rin. Diyan. Alam niyo pa ako yan eh. Bait yan eh. Mamaya bibili ng treat yan. Treat, no? Gusto mo treat? Uy, treat daw eh, no? Treat eh. Pwede rin din kayo lagyan ng yung ano niya, yung pampaligo sa kanya na ano, apple cider tsaka ano, baking soda para matanggal yung amoy. Ito may sarili na kasi siyang sabon eh. Perla yung ginagamit namin palagi. Sit. Nakita ako mamaya eh. Chelsea na. Ano mo yung balbas mo? Kaya magpapabantot sa'yo pag yung ano, hindi na ano yung bibig. Malahibo nila sa may ano, bibig. Gano'n na. Ay. Makulit. Stand na. Sapak na ako. Tapos ano lang yung tubig din. Stop. Mas siya. Babalawang ka na. Babalawang ka na yung papa. Okay? Dumi lang ano eh. So guys, tapos may sarili siyang tawel.
marami ito. Mamaya i-hair dryer natin siya. Ay, yes. Mahirap yung maintenance pala ng ganitong aso. Nakaka-relax siya. Tingnan siya siya. Ba ito? Uy, ba ito? Ano na natin siya? Hair dryer na natin. Uy! Tapos na matapos. Hindi na matapos. Hindi na lang. Ano?
guys, tapos na siyang na-dryer. Ano naman na ito ngayon? Pupulbusin na naman natin. Yung pulbos niya, mahal din. Kapag gising ng mama niya, bango siya. Bait yan. Apa ya, no? Susuklayin na natin siya ulit. Parang maparlor din to eh. Asya ulit. Asya, gusto nyo makakatulog yata. Tulog na yung alaan yung pinaparlor natin. Ito ko na, paalam ka na. Kasi, paalam na, paalam. Thank you for watching. Thank you for watching. Nahulog pa. Pa nga. Nanay ko. Okay. Thank you for watching. Okay. Bye-bye. See you next video, Kamochachi. See you next video. Bye-bye. See you next video. Bye-bye.